Handa po ako maging kabit, maging okay lang ang aking mga anak. May 7 years relationship po ako sa partner ko. Nagkahiwalay po kami. Tapos po, syempre po, 3 po yung anak po namin. Kahit sobrang sakit na meron na po siyang bago. Pinagpipilitan ko yung sarili ko na sinasabi ko na lang, gusto ko na lang maging kabit mo, handa ako maging kabit mo. Kasi ayoko pong lumaki yung mga anak na hindi kami kompleto. Kumbaga hindi nila nakakasama yung tatay nila. Malia, pwede bang malaman kung ano talaga yung naging punot dulo ng paghihiwalay ninyo nitong partner mo? Siyempre po, kakagaling ko lang po kasi sa panganganak. Dumadaan po tayo sa postpartum stage. May time po na, siyempre po sa hirap ng buhay, may stress ka, sasabayan ng mood mo. Yung partner mo, kumbaga walang emotional intelligence, hindi ka naiintindihan. Dumating sa point na puro away na lang po kami hanggang sa siguro po napagod na rin po siya. Ako, siyempre po, hanggat kayang magtiis ng babae, magtitiis yan para sa mga anak. Hanggang sa siguro 1 buwan pa lang kaming wala. Nagkaroon na po siya ng ka-live-in partner po. Tapos dumating po noon, syempre hindi ko rin po matanggap po na nagkaroon siya ng babae. Chinachat ko pa rin po siya. Kinukulit ko pa rin po siya na o pwede kahit patago, pasikreto. Anong reaksyon niya nung sinasabi mo sa kanya yung mga bagay na yun? Sa kanya po, parang wala na siyang feelings sa'yo. Kumbaga, tawag ng laman, gano'n. Handa ka maging kabit talaga para maging kumpleto lang kayo ng pamilya mo. Handang-handa po. Dumating nga po na iniisip ko, nagdahanap na nga lang ako na pwede bang ipagayuman na lang yan ulit. Yes, no? Palaban talaga to si Malia. Anong plano mo ngayon? Maging kabit ba? Laban na laban si ate. Siguro po kasi kailangan lumaban kasi may mga anak po kami. Tapos ang pinalit niya sa akin is single mom din. So anong reaction naman ng pinalit sa'yo nitong ex-partner mo? May nag-confront siya sa akin pero hindi niya alam na nilalandi ko pa yung kanyang partner. Kumbaga pailalim ka talaga na kumilos, ganon. Opo, kasi kinakausap din naman po ako ng lalaki. May time pa na kinakantsawan pa na siguro namimiss mo. Siguro namimiss mo lang ako Ganon. Yung parang bang kantsaw-kantsaw na may halong alam niyo na, yung ganon po. May time pa na gusto niya may mangyari sa amin. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.